nakasulat sa mahiwagang libro sa langit ang mga pangalan ng mga tao tinakdang magmahalan habang buhay. Kapag panahon ng magkailaban ang dalawang taong itinakda, ipapadala na sa lupa ang mga kupido o mga anghel ng pag-ibig para pagtagpuin ang dalawang puso gamit ang kanilang mga pana. Napuno ang mundo ng mga taong nagmamahalan. At ang mga kupido, masasaya at malulusog dahil sa pag-ibig sila kumukuha ng lakas. Yung pag-ibig na wagas at totoo. Pero paglipas ng panahon, nagbago na ang mundo at kasabay nito nagbago rin ang mga tao. Natatalo ang true love ng mga makasariling intensyon. Ang gusto kong makataluyan ko, yung successful. May magandang trabaho, may kotse. Ang gusto ko, matanda, mayaman, yung madaling mamatay. Ang gusto ko, may susundin lahat ang gusto ko. At pagsisilbihan ako, siya na rin magtatrabaho para sa aming dalawa. Astig, di ba? At ang pana ni Kubito na dapat sana ay nagbibigay ng tunay na kaligayahan galing sa tunay na pag-ibig ay nagdadala rin ng pighati kung minsan. Hayop ka! Yan lang ang pilit-palit mo sa akin! Ginawa ko sa'yo ang lahat! Halika na! Bakit? Panain natin yung mga taong itinakda para sa isa't isa. Marami sa kanila, hindi nakakatuluyan. Yung iba, pinipiling magpakasal sa taong meron silang pakinabang. Kahit di naman nila mahal. Isa pa yung makabagong teknolohiyang yan, madali na silang kumuha ng partner. Sexy. Pero hipon. Ito, mukhang mapera to. Kaso mataba. Thanks. Ito maganda. Ayos. Kaso jejemon. Thanks. Jackpot! Good morning mga kalablab. Ayan, papasok na ako sa office. Naabangan niyo ako. At kasama ko si DJ Tina. To go. Bye-bye. Para silang pumipili ng damit sa department store, di na sila makapaghantay sa tao na katakda sa kanila. Kung anong-anong up-up na nalaman nila, nakikipagrelasyon sila kahit wala naman silang nararamdaman na pag-ibig. Nina, it's a love advice dito sa Dear Val and Nina. Mag-hi muna tayo sa mga taga Facebook Live! Hello sa inyo! Okay, let's go! Eto, sabi nila ang love parang pana ni Cupido yan. Bigla ka lang tatamaan. Pero di ba mga kalablab, ang pana deadly weapon to. Kaya pag tinamaan ka, imposibleng hindi ka masaktan. Kaya ito, tandaan nyo ah, tayo dapat pumili ng tao mamahalin natin. Tama? Bakit ganun? Dapat ang tunay na pag-ibig nagbibigay ng kaligayahan. Bakit mas lalong nalulungkot ang mga taong pinana natin? May nawawalan tayo ng saysay sa pagiging kupido natin. Basta, gawin na lang natin ang dapat natin gawin. Panain na lang natin yung mga taong nakatakda sa nakataktang panahon. Hindi na natin problema yun. Kung magbubunga ba ito ng tunay na ligaya o hindi. Sana nga kung ganun. Kaso pag walang pag-ibig sa kapaligiran, nalulungkot tayo, nanghihina, nawawala. Ano ba naman kayo? Huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Naniniwala ako na marami pa rin tao sa lupa ang kaya magmahal ng tao. Kaya huwag tayong susuko sa kanila. dahil ang daming-daming babae sa mundo, bakit nagtatsaga ka sa isang babae na hindi ka naman sigurado na sasagutin ka? Kasi mahal ko siya eh. Ayun! Mahal pala eh. Kuya, konting tsaga pa. Alam mo, baka kailangan niya lang ng konting panahon para makapag-decide. Yun na nga eh. Pero ilang buwan na. Ay, ilang buwan pa lang naman pala, kuya. Alam mo kung mahal mo talaga siya, eh, dapat handa kang maghintay. Paano ko pa nagantay siya? Tapos sa dulo. Ayaw naman pala sa kanya na babae. Oh, masakit yun, ha? Masakit yun, mga kalablab, ha? Ganun talaga, no? Ang pag-ibig, parang sugal yan, eh. Di ba, mga kalablab? Masama magsugal, di ba? Napakabiloso po. Hindi. Mga kalablab, may ganito makinig ka. Ang point ko dito, sa panahon ngayon, dapat praktikan na tayo. Dapat lumabas sa babae. Ibibigay ko ano yung kailangan mo. Tama, di ba? Babe, for you. Happy Monthsary. Maxine, hindi ko kailangan to. Babe, sige na. Tanggapin mo na. Regalo ko yan sa'yo eh. It would make me happy if I saw you happy. Happy ka pag sinuot ko to? Oo, mag-smile ka na. Happy na? Happy. Alam mo naman, ayoko nalulungkot ka. Kaya kita mahal eh. Kasi ayaw mo ako nakikita ang malungkot. Paano yan? Wala akong ibang mabibigay ng kapalit, kundi... ako. Ang baduy! Dahil lang, love, Michael, give and take yan. Bakit ka na mag-give kung wala ka na matatanggap na pabalik? Oh my God, DJ Val! Ano ba yung pag-iisip mo? Alam mo, hindi tama yung iniisip mo na kaya ka magbibigay dahil alam mo may makukuha ka eh. Hindi yan love, di ba mga kalabla? Anong gusto mo? Magpamater siya. DJ Val, hindi naman yun ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko lang, huwag siyang sumuko, alam mo yun? Dahil mga kalablab, ang true love, naghihintay yan kahit gaano katagal. Pagtsatsagaan mo yan eh. Umaasa ka na balang araw, mamahalin ka rin ng taong mahal mo. Sorry, Michael, ha? Sorry din mga kalablab, ha? Kasi sobrang lakas makaluser ng mga taong ganon. Nagpapakabobo sa pag-ibig. Tol, ang dami na masyadong bobo sa mundo. Please lang, huwag ka nang dumagdag pa. Bobo talaga? Alam mo, ikaw kasi hindi ka pa nakakaranas magmahal ng ibang tao kung hindi sarili mo. Teka, bakit napupunta sa usapan? Ah, aminin mo, DJ Val, hindi ka pa talaga na in love, diba? Mga kalablab, hindi po totoo yan. Nag-iingat lang ako sa pipiliin kong babae na mamahalin ko. Ha? Ikaw po talaga yung nag-iingat? Maganda at mayaman ka. Pero tumawa parang yun. Love you too, bye! Oh my God, babe. Alam mo ba, itong si Tekay, so they attended the wedding na sobrang nakakaya because they had to wheelchair her out. I'm just so sad I didn't get to be there. May problema ba? Maxine, siguro kailangan natin mag-usap. Hindi ko alam kung paano ko upisahan to eh. Pwede bang friends na muna tayo? Ikaw yung nag-iingat sa mga babaeng mamahalin mo? Hindi ba dapat yung mga babae ang nag-iingat sa'yo, DJ Val? Si DJ Tina talaga, oh, palabiro, no? Mga kalablab, eh, kaya ang cute-cute nito, eh, no? Pero Michael, eto tanda mo, ha? Kung ano man ang decision mo, unahin mo mahalin ang sarili mo. Kung hindi ka na masaya na pinapaasa ka ng babae yan, edi mag-move on ka na. Ganun kadali. Sabi nila, pag tinamahan ni Cupido, wala ka na rin magagawa. Hindi totoo yan, mga kalablab. Kasi tayo dapat pumili ng taong mamahalin natin. Tayo dapat gumagawa ng sarili nating Cupido. Be! Yun! Hi! Wala na naman totoong nagmamahalan sa mga tao dito. Yung lalaking yun, niloko lang niya yung asawa niya. Marami siyang ibang babae. Yung babae naman na yun, mahal lang niya yung pera ng lalaki. At yung lalaki naman, mahal lang niya yung babae dahil maganda ito at bata. Amorosa! anain? Wala po bang may love sa araw na ito? Wala pang nakaschedule po, Tito, eh. Wait ka lang, ha? Alam mo, ikaw talaga, kung ano-ano yung mga ina-advise mo dun sa caller natin kanina. Dinadami mo pa sa pagkanega mo, eh. Ano nega dun? Nagkabaka-realistic lang ako kasi kung pag-aantayin siya ng babae ng ganun katagal, hindi siya gusto nun. Wow! Paano mo nalaman? Alam mo, hindi lahat ng babae katulad ng mga babaeng dinidate mo. Oh. Yung mabilis mabola. Tignan mo to, ako na naman nakita mo, no? Tulad kanina sabi mo, on air, ah, mag-ingat yung mga babae sa akin. Pamaisipin ng mga listeners natin, chick boy ako. Hindi ba? Hindi ako chick boy. Ang chick boy, lahat na makita, papatulan. Eh, kung chick boy ako, di sana niligawan na kita. Ano ba? Di naman ako yung type mo, eh. Type mo yung ano, mayaman, maganda, sexy, social, diba? Exactly. Ang tagal natin magkaibigan. Para kapalit na nga turing ko sa'yo, diba? Sisirain ka pa ba yun? Huwag ka nang malungkot dyan. Alam mo, lalo kong pumapangit. Tingnan mo. Sige, sige. Tagal ko yung may dumi sa ilong ko. O yan, dapat nakangiti ka para gumanda ka. Minsan lang. Yes! O bakit? Yung kachot ko model. Doon sa Instacupid app. Pwede siya tonight. Akala ko ba manonood tayo ng The Down, yung banda na gusto mo? Ikaw pa yung nag-iya, di ba? Sorry, nalimutan ko. Pero kung gusto mo, susunod na lang ako. Habol ako, ha? Sige na, Tina. Text-text na lang tayo. Mag-ingat ka. Ang sinasabi mo ay dapat pagtulungan, tama. Ano tayo? Pogi na ba ako? Ay! Ano yung unang? Poging-pogi, ah! Diba? Siyempre, first date, eh. Dapat extra Japorbs. Ang bilis talaga ng panahon, no? Pero mo yung dati, maliit na bata ka lang nauhugi ng kalaro ng Tina. Ano? Tapos ngayon, binata ka na. Ano yung unang talaga? Ano yung unang? Pasapot naman, no? Sige na. Hello? Si Val? Wala, eh. Naliligo. Ay, hindi. Lumabas pala. Oo, naku, pasensya na. Oo, naiwan nga tong telepono, eh. Oo, kanina pa, eh. Hindi ko nga alam kung saan nagpunta, eh. O, sige, salamat, ha? Bye-bye. Talaga? Sino na naman yung babae yan? Ba't po tinataguan? Wala to. Nangungulit lang po ito. Ex-girlfriend mo yan, no? Ikaw talaga, harapin mo na lang yung babae. Kawawa naman, parang hindi ka na rin kinukulit. Gino-ghosting mo na naman. Ghosting? Ghosting. Nawawala sa ere. Iniiwan sa ere. Dinedetma. Ghosting. Akala mo, hindi ko alam yun, ah. Di bali na yun. Nakausapin ko si Rachel. Sa ngayon, may date lang ako, eh. Talaga? Kaya, muna na ako, ha? Sige na nga, mag-ingat ka, ha? Aba. Ngayon ako itong batang to. This is my date. Sabi ko na nga ba, eh. Tama ka, Val. Tigilan ko na yung pagiging bobo ko sa'yo. Diyos ko naman. 10 taon? Tama na. Sa dami-dami ko kasing pwedeng mahalin, bakit ikaw pa? Lord naman, ano ba? Pwede bang bigyan mo na lang ako ng love life dito? Matino. Kawawa ka naman, ate. Malungkot ka. Kasi, taong mahal mo, may gustong iba. Gusto sana kitang tulungan eh. Kaya lang, hindi yung papanahon. Kaya, tiis-tiis ka lang muna ha. Ning? Hi, DJ Val! Hi, DJ Val! Hi, DJ Val! Oy. Katriona? Val! Flowers for you. Oh, thank you. It's so nice to meet you too. Mabuti na lang, anak, at maaga kang umuwi. Eh, hindi nakapagluto tong nanay mo kasi inatake ng rayuma. Rayuma? Agad pa. Sakit lang yung kamay ko, ah. Ano pa ba tawag doon, ha? Na-cancel ko kasi yung lakad namin ni Val, eh. Dapat manunod po kami nung paborito niyang banda. Alam ko kung bakit na-cancel. Kasi may date. Ay, nako talaga yung Val, eh. Napaka-chick boy, ano? Hindi pa nga nakikipag-break doon sa girlfriend niya. Eh, nakikipag-date na agad. At mga babae pa talaga yung nagre-regalo sa kanya, ha? Mga mamahaling relos, mga gadgets, kung ano-ano pa. Ano bang meron dyan sa lalaki niya na nagkakadara pa ang mga babae sa kanya? Siguro po kasi DJ siya. Plus bogey points na rin po yun. Bukod pa dun, mabait siya. Masayang kasama, nakakatuwa, makulit. Pero kahit nakangiti po siya, kitang-kita pa rin yung lungkot. Para bang maliit na bata, ganun. Nakakaawa. Naisip ko nga po kaya siya ganun dahil sa nanay niya. Tina, si nanay, umalis na siya. Sabi ni tatay, hindi na daw siya babalik. Val, malungkot ka na naman. Iniisip mo ba yung nanay mo? Tina, sa palagay mo ba, kaya ako iniwan ni nanay? Kasi hindi niya na ako mahal. Hindi ko alam eh. Eh kung hindi na rin pa ako mahal ni nanay, sino pa ang magmamahal sa akin? Ang tatay mo. Tsaka ako. Kaibigan mo ako, Val, kaya ako magmamahal sa'yo. Hindi baka kaya ganun po siya kasi feeling niya na hindi siya minahal ng nanay niya. Kaya kung kani-kanino na lang siya naghahanap ng pagmamahal. Love ba talaga hanap niya o good time lang? Aba, kung magpalit ng girlfriend niya, parang nagpapalit lang ng brief eh. Mabait naman yun, no, si Val. Anak, alam mo, parang anak na rin naman ang turing ko dyan kay Val na yan. Pero utang na loob, huwag na siya, anak. Tay. Nako, anak, huwag mo nang itanggi kasi halatang-halata naman namin eh. Hanggang ngayon may gusto ka pa rin kay Val. Pero tama ang tatay mo, ha? Please lang, mahal namin yun. Pero ayoko talaga siya para sa'yo, ha? Ah, tama. Alam mo, kung sakasakaling maghahanap ka ng lalaki, siguraduhin mong hindi siya babaero. O kung saswertehin ka naman, eh, maghanap ka ng katulad ko na... todo-todo ang pagmamahal sa nanay mo. Naku, kunabola ka pa. Eh, totoo naman. Ano nga, Toy? Ang swerte niyo po sa isa't isa. Kasi, konti na lang po yung ganyan ngayon eh. Ay, naku, anak, mahanap mo rin yung para sa'yo. Basta magtiwala ka lang, ha? Sa tamang panahon, anak. Oo nga, sa tamang panahon. Tsaka, ano? Kain na tayo kasi kanina pa ako di makasubo. Daldal ka kasi ng daldal eh. Sorry na. Seriously? February 14 ang birthday mo? Hmm. Kaya nga, Val ang pangalan ko eh. Valentine. And you're a love DJ. DJ, vlogger, social media influencer. Ang swerte ko naman at ikaw ang nakamatch ko. Maswerte ako sa'yo. You wanna go somewhere more romantic? Si Rachel! Wait, there's a... May bar sa taas, tara. What? Why? Where? Take a valid flowers, go! Val! Now done. Maxine? Val? Sino ka? Si Catriona, friend ko. Si Maxine. Friend ko din. Actually, ex-girlfriend niya ako. Kaka-break lang namin. 3 days ago. Sabi niya kasi masyado daw siyang depressed para makapagrelasyon. But you look nothing like depressed to me. What's going on? Catriona, sorry. Siguro hindi lang kami nagkaintindihan nito eh. Maxine, mag-usap muna tayo, please. Manloloko! Ang malas-malas mo. Sa lahat ng babaeng pwede mong maloko, eh yung pang-boksingero. Hindi ko naman sinaktan si Maxine eh. Akala ko naman talaga gusto ko siya. Oh. Pero, wala, nakilala ko man ng mas mabuti. Oh, anong kina-turn off mo? Masyado pala siya madaldal. Tapos yung tawa niya parang tawa ng baboy, parang... Alam mo, grabe ka, oh. Dahil lang doon, hiniwalayan mo na. Alam mo, Val, magbago ka na, ha? Dahil ngayon, sa panahon ngayon, digital na ang karma. Pag hindi ka pa nagbago, lahat ng kasalanan mo babalik sa'yo yan. Wala naman ng masamang intensyon, Tina. Gusto ko rin naman mahanap yung tamang babae para sa akin. Ewan ko ba pagka may dinadate ako? Parang may kulang eh. Yung mga babaeng dinidate mo, hindi mo naman kinikilala talaga ng mas mabuti. Basta, ano bang gusto mo? Mayaman, maganda, social, sexy, kayo na agad. Grabe, tas may makita ka lang ng konting kampitasan, ha? Konting-konti. Hiniwalay mo na agad. Nakakaawa yung mga babae, no? Alam mo, yung mga babaeng tulad nila, yun yung mga tipong ang dali makahanap ng kapalit ko. Maganda, sanay sa mayaman na buhay. Iiwan din ako ng mga yun. Kaya inuunahan ko na sila. Hindi naman lahat ng babae, basta iiwan ka na lang. I mean, hindi naman lahat ng babae gagawin lahat ng ginawa sa'yo ng nanay mo. Anong kilalaman ng nanay ko dito? Sinasabi ko lang na may mga babae na pwede kang mahalin ng tunay. Val, kailangan mo lang din matutong magmahal ng totoo. Tina, pwede ba? Wala tayo sa radyo. Kaya kung pwede lang, huwag mong bigyan ng advice sa love life ko. Eh, di wag. Sabi mo yan eh. Oh, o nga pala yung luto ng nanay ko, ha? Pinaluto mo. Anong sinabi ng kilikili sa kabilang kilikili? Ano? Eh di more power to you! Everybody, I have an announcement to make. Lumabas ng resulta ng 2019 Hottest Bachelors ng Metropolis Magazine. And I'm so proud to announce na isa sa mga DJs natin ang kabilang dito. At ito'y walang iba kundi si... DJ Val! Congratulations! Salamat. Thank you. Maraming mga opportunities ang magbubukas para sa'yo pag nanalo ka dito. And of course, magandang exposure din ito para sa istasyon natin. Kaya we will push you and promote you all the way. Magkakaroon ito ng poll voting. Kaya naman guys, I hope you guys can support kasi kailangan natin ng all out na lahat ng mga listeners natin bumoto para kay Val. Okay ba yun? Yes, boss! Salamat, ma'am. Salamat sa inyo. Maasahan niyo ako. I-represent daw kayo mga finalists next week sa media. Kaya naman galingan mo. Don't worry, ma'am. Mananalo tayo. Do your best. DJ Val! DJ Val! Tay, may maganda balita ko sa'yo. Finalist ako sa isang pa-contest ng sikat na magazine. Pag nanalo ko sigurado, mas maraming darating na racket. Tapos maraming kita, tapos magiging big time na ako. Abot kamay ko na po yung pangarap natin, Tay. Sayang, wala na kasi kayo eh. Rachel. Hey, babe! I miss you na. Hindi mo sinasagot yung mga tawag ko. Sorry, busy lang ako. Wait, nabalitaan ko kasama ka sa Top 10 Hottest Bachelor ng Metropolis Magazine. Congrats, babe! You know what? We should celebrate. Kailan pa tayo magkikita? I miss you na. Masyadong clingy. Nakakasakal. Sa tingin ko, Rachel, kailangan talaga natin magkita. May kailangan akong sabihin sa'yo. Ano yun? Palagkita na lang tayo, okay lang. Bukas, pwede ka ba? Of course! Bakit ba ito yung napili mong lugar? Ang layo-layo. Basta, maalaman mo later. Rachel, kailangan natin mag-usap eh. Kailangan akong sabihin sa'yo. Ano yun, babe? Rachel, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to eh. Pero alam mo, you're special to me, di ba? Pero sa ngayon, ang dami kong problema. Sa tingin ko, mas mabuti kung... Rachel! Dad! Ito ba yung lalaking papakilala mo? Yes, Dad. For the reason na nagkita tayo dito dahil nandito yung buong family ko at gusto kayo lang makilala. Si Kuya Ato, si Kuya Brutus, si Junior, and of course my mom and dad. Si Val po, boyfriend ko. Hello po. So, ikaw pala yung Val na pakakasalan ng anak ko? Ho? Dad. Di ba sabi mo kagabi, napapakasalan kayo? Dad, ang sabi ko, siya na yung Mr. Right ko. At kung magpapakasal ako, gusto ko si Val na yun. Congratulations, iho! Pag kinasal kayo, doon kayo titira sa bahay namin. Para sama-sama tayong lahat, isang buong pamilya. Ay, kukunin lang namin ni Mami yung dessert. Saglit lang kami, babe. Rachel. Rachel, yun lang. May one. Habang wala ang anak ko, magkalinawan tayo, ha? Papa, hindi ko gusto yung tabas ng mukha mo. Mukha kang babaero. Opo, hindi po. Tandaan mo, ha? Huwag na huwag mong paiiyakin ang anak mo. Dahil kung hindi, tatataring ka namin ang buhay. Wala kami ititira kahit buto mo. At ipapakain ka namin sa aming aso. Naintindi mo? Apo.